Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong realme C15. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. Shoutout kay Christian Monica, kay Arvin Mark Palencia, kay Glenn Villapane, kay John Teves, kay JB at kay Prince Ryan. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Bago tayo mag-start, ito pala yung specifications ni Realme C15. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with Realme UI. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio G35. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz. Sa GPU, meron siyang PowerVR GE8320. Sa RAM, dalawang kanyang variant. Meron tayong 3GB RAM at 4GB RAM. Sa internal storage naman, meron tayong isang variant at yun ang 64GB. Sa battery, meron siyang 6,000 mAh non-removable battery with 18W fast charging. At itong itetest natin is yung 3GB RAM at 64GB internal storage at meron tong official price na 6,490 pesos or almost 6,500 pesos. 8 games ang ating itetest: Mobile Legends, NBA 2K20, Rules of Survival, PUBG Mobile, Call of Duty Mobile, Asphalt 9, Marvel Super War at Black Desert Mobile. At ang maganda dito sa Realme C15, meron siyang game space. So ito yung game space ni Realme C15. Malaking tulong to pag naglalaro kayo kasi ino-optimize na yung phone nyo for better gaming experience. Idagdag natin yung mga larong itetest natin. So na-detect niya yung tatlo, dagdag natin yung iba. Okay, 8 na yung nandito. At dito sa bandang baba, kung makikita nyo, nandito yung kanyang battery status. For example, dito, meron na tayong 15.5 hours sa ating battery life. At ito yung signal strength. Pwede tayong mag-block ng notifications. At ito yung mode natin. So, naka-balance mode siya. So, ngayon, isi-set natin siya sa competition mode since magi-game test kasi tayo. At kung mapapansin nyo, bumaba yung kanyang estimation sa kanyang battery life. So, naging 14 hours na lang siya kasi mas malaki yung battery consumption pag naka-competition mode tayo. Ang internet connection pala natin sa ating game test is 4G mobile data at smart ang ating SIM. Battery test tayo dito sa Realme C15. So maglalaro tayo ng 10 minutes ang Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high. Naka-on ang outlines at shadow. At ang internet connection natin is 4G mobile data at naka-full download na yung resources. Start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 76%. 10 minutes. So mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang ang natira. So may natira na lang na 74% sa 10 minutes sa paglalaro ng Mobile Legends dito sa Realme C15. Next naman is Mobile Legends. So ito ang ating settings. Tingnan lang natin kung kaya ni Realme C15. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ng outlines at shadow. So next naman is PUBG Mobile. So iset muna natin yung settings niya. So graphics balance ang pinaka max and frame rate medium.
So pagdating sa PUBG Mobile, kaya naman i-handle ni Realme C15 to. Sa sinet nating settings, playable naman siya mga ka-J-Vlog, and maganda rin naman yung movement ng player. And so far, wala rin naman tayo na-experience na any frame drops habang naglalaro. Next naman is Rules of Survival. So itong ating settings. Set natin siya sa Graphics Excellent at FPS Ultra. So tingnan natin kung kaya ni Realme C15 ito. So pagdating sa Rules of Survival, ako nga pala na na-eliminate na tayo, pero overall, na-handle niya naman yung high settings ng larong to, pero naka-experience tayo ng frame drops, kaya kung gusto niyo makalaro dito ng mas smooth pa, siguro sinasuggest ko sa inyo, siguro babaan nyo na lang yung settings niya. So yun mga J-Vlog, playable din naman ng Rules of Survival dito sa Realme C15. Next naman is Call of Duty Mobile. So set natin yung settings niya. Pinaka-max na graphic quality niya is low, tapos frame rate high. So ito ang ating settings. So pagdating sa Call of Duty Mobile, playable naman siya dito sa Realme C15. And na-enjoy ko naman yung paglalaro ko dito, at so far wala naman ako na-experience na any issues habang naglalaro. Next naman is NBA 2K20. So set natin yung settings niya sa high. Tingnan natin kung kaya ni Realme C15. So ito yung settings niya. Na-set natin sa high. Tingnan natin kung kaya ni C15. So pagdating sa NBA 2K20, playable naman siya dito sa Realme C15, at nung sinet natin siya sa high settings, kung mapansin nyo naman na medyo playable siya mga ka-J-Vlog. Pero nakaka-experience tayo ng slow movement ng mga players, at sigurado pag sinet nyo to sa medium or sa low, mas magiging maganda pa yung gaming experience nyo dito sa NBA 2K20. Next naman is Asphalt 9. So ito ang ating settings. So sinet natin yung settings niya sa high quality. Tingnan natin kung kaya ni Realme C15 to.
So pagdating sa Asphalt 9, playable naman siya dito sa Realme C15 in high quality setting pero nakaka-experience tayo ng frame drops habang naglalaro. Pero manageable naman. Next naman is Black Desert Mobile. So iset natin yung settings niya. Tingnan natin kung kaya ni Realme C15 ito. So effects high, resolution max settings, texture high at frame limit max settings. So tingnan natin mamaya kung mag-a-adjust ba. Grabe, kung makikita nyo mga J-Vlog, naging pulido yung graphics niya. Nice. So, nag-adjust yung kanyang graphics. So, hindi niya kaya max settings. Tingnan natin kung ano na lang graphics niya. So, yung max settings sa resolution naging high, tapos yung frame limit 30. Tingnan natin kung playable ba to sa Realme C15. So pagdating sa Black Desert Mobile, kayang-kayang i-handle ni Realme C15 itong larong to in high settings. Maganda yung paglalaro ko dito mga ka-J-Vlog and na-enjoy ko siya. At so far, wala naman ako na-experience na any frame drop habang naglalaro ng Black Desert Mobile dito sa Realme C15 in high settings. So next naman is Marvel Super War. So itong ating settings. Battle graphics very high and HD mode high, tapos high frame rate mode naka-on. So, yan. So, tingnan muna natin kung naka-on pa yung high frame rate mode. So, mapapansin nyo mga ka-J-Vlog, naka-off na yung high frame rate mode, meaning nakadetect siya ng frame drop habang naglalaro tayo. And yes, napansin ko rin naman yon. Pero overall, kayang-kaya naman i-handle ni Realme C15 yung high settings na itong Marvel Super War. Playable naman siya. So mga ka-J-Vlog, pasado sa game test ko itong si Realme C15. Na-handle niya naman lahat ng mga tinest kong heavy games at playable naman silang lahat dito sa smartphone na to. At yung mga tinest kong games, nakaset sila sa high settings para tinignan ko talaga kung kayang-kaya ni Realme C15 i-handle yon. And based on my gaming experience, kaya niya naman i-handle yung mga high settings ng mga ibang laro. Pero naka-experience tayo ng frame drops from time to time. Kaya kung gusto nyo pa makalaro ng mas smooth dito sa Realme C15, sinasuggest ko sa inyo na babaan nyo na lang yung settings niya sa medium or sa low. Para sa akin, okay rin naman siyang pang gaming. Lalo na yung battery capacity niya, perfect pang gaming. Dahil malaki ang battery nito, nasa 6,000 mAh non-removable battery. Kaya expect nyo na napakakunat ng battery netong si Realme C15. At siguradong may enjoy nyo gamitin ito. At ang maganda pa dito, 18 watt fast charge pa itong si Realme C15. Kaya no need to worry pag na-lowbat itong malaking battery capacity niya. Mabilis naman din siya mag full charge. At syempre, isang magandang factor din dito is malaki din yung screen size niya. Perfect pang gaming. So yun mga ka-J-Vlog, kung naghanap kayo ng very affordable na smartphone na okay pang gaming, consider nyo na rin itong si Realme C15.